kanyang aking galing. Tilapia, bangus, galunggong, umay kayo gumatangan, presyo agawin. Ay, umay kamutan pinong, gumatang kay tilakaw. Ay, sa mamano ayan ay talakom abangos, mamita. 250 ti may sa kilaw. Ah, nagninamatan. Kunak man ko na mapresyo agawin. Gumatang espingal. Dua gasot mo tan Ha, unay kamutan pitong. Isukat asaan ka ang makaas-asawa. Gaputan nakataw-tawar ka. Ayaw anong, aglaklakay ka lang na baraw. Oh, naimatan. Pudno mo ta. Awan ti balasang ang mga yat itinakataw-tawar abaraw. Saan ka ang makaasawa no kasta ka pinong? Na, ay, ijayak man lang sa bali agumatang. Bareng nalaklaka. Ay! Saan ka basta pumanaw asaan ka agumatang pinaw? Ha? Kundi tawar ka, saan ka agumatang? Nay, agungat kan sa amatan, mamita. Ay talaga nga agungotak. No kastoy abas si tinaglakwak. Sige, gumatang ka, no di mo kaya't nga aglaklakay ka abaraw. Jesus, sige man langan. Lawlawan ko na ya. Napartag kayon sa amot tayo. Ay, hindi pinong dito lumabas Padasa mga awisin nga ginaw. Paray! Lumagas ka pa, tagsat ka pa. Ay, mabisi na ko, guys. Mapalak pa yung luto. Mga sawa ka nga minang paray. Tamnod na para lutom. Awan nagyarot di mga yan paray. Nay, anya na tayo mo nga Kinatang ko abangos. Dua pidaso na ito, guys. Itad ko na ito may isa. Pulutan ninyo. Uy, nagmayatay. Talaga kumakit akikilan na ka, guys. Nanggatangan mo nga tayo, paray. Paray. Lako ni mamita di tatali pa. Diyak ko makaya gumatang kay tanagnina. Ken medyo nalaag stila ko na. Ang agungat-mat kanya ako, hindi ko na ajak gumatang. Naungit talaga na itatindira pare. Nakamamak diyan no mahay blood ta naglukmag. Ay, inton maminsan pare. Diyak ton lumabas siya sangwanan na. Tapilitan na titawa gumatang itila ko na. Amom pare. Nagpintas di anak na rin Dapay ay anak na abalasan. Ay, kunak manon na asawaan dami na. Di buridik na ngayon magparay. Bir na day, tinagan na. Nailogan ka, hindi naggapoy di terminal. Nagpintas ka. Nagpudaw. Napayag kaya managtrabaho di Manila. Ay, kasta ka day. Ala, iluto mo day tapulutan niyo. Taagawid ako. Inakagluto paray. Mga asawa kan paray. Thank you dito inted mo abangaws. Tumarin niyo, dito yung agas yung tatang, taos tunto, into no sumangpot ni nanang. Subanaon, subanan. Tas nasaan kay mo't, nairuwam iti ugali na? Imbes ko ba subigbet na bakatan? Saan tadada sumungsungit? Ay, unayan na ya. Napapanog ako, nay. Isudaytan. Ang kasabtan. Ala, sabta matagos na akong tumadan. Adda kayo gaya man, nanang. Tulungan kayo ka din namang bagkat, karagitawit yo. Ay, adupay ijeruan. Diyak nakalako itang haltaw. Ay, apay nga Diyak mo. Kasano mga may. Sakbayak anapan naglako itay bigat. Nagado asa una data na laing nga amam. Ay, sakmanan, di pa basulam. Pudno ba? Iso asa anak-anak kalakaw. Ta inun una am nga imbaga itay bigat. Asa anak ang makalako tanalaos dagitilakaw. Ay, inagaw ka lang. Ay, huston! Ay, naga pa kayo manan! Ay, makamalas gayam day tatatang mo. Nakadum tidila na.
Taamin abaliksen na, pumaysaw. Agkalma kayon tamangan tayo, inton madamdama. Ay, masaduta amang bagkat ka nagitilakaw. Ni tatang mo, tibaon mo amang bagkat. Git kita ang blangaruda na dandan ni sa anak ka makapag na. Siya pa lang ba tibaon mo? Abnormal siya mo na panunod mo. Ay, agulimak kayon, ta siya kung ti mapan mang bagkat. Apaya kita-kitaan na. Ay, palagip ko lang akan ka jay high blood kan sugar mo. Mabisinak na raw. Nagmalmalumak ang naglaklakaw. Ita, dilawan nak numanganak iti adak. Kasanaw, saan ka madla sumarsadengay? Mangantayo latta ka din. Oray ka dirito'y panganan kat agap-apa kayo pa'y. Mabambanuga ko ngaglaklakaw. Ay, kat sumardag kan agabain. Tapno saan ka nga ungit. Kat pangalaan nga iti igatang tayo ti maintenance mo. Sapay na gadaw. Ay, kat siya kung ati aglako. Ay, nagbakasyon ka laang. Ita, si Kante aglakaw. Kan maysa nagrigat taglakaw. Nang runa ita apanawin. Nagadong taglalakaw. Isu nga rod, asya kung ti aglako. Nakalivak mo diti trabaho. Ay, kung nakalagit dahil no saan ka nga agsubli dyan trabaho. Wan man garod tanay. Makainanaak man mo. Ay, talaga na bambanugak ngaglaklakaw. Why, barang saan ka nga ungat no makaina na ka. Isu ananang inton bigat, surwan nak nga aglako. Lukas to'y nga umadun ti tao. Mangguti ka mo nga pukaw. Masapol pa yung agpukaw, nanang? Ay katwan masapul apigsa am ti panagpukaw mo. Umad-ado pa yung agpaiso, dagiti tattao. Drogi amon ti agpukaw. Ay, gumatang kayon! Si kalang mo tinakangag itimba ka. Ninanang mo, first time ko nga rod. Denggam tasyak tagpukaw. Kakailyan! Umay kayon gumatang! Presyo agawid! Umay kang ading! Anyati kayat mau, bangus kaday, galunggaw, wanaw tilapia. Sigay, agpili ka. Nagpintasin na ito para lakom ita, mamita. Ay, anak ko na itaw. Anyati katangaw. Ay, awan ni gatang ko, mamita. Ay, pumanaw ka dito, no saan ka gumatang? Ha? Ninanang mo, nakaungungot ka nga agpaiso. Maperdi lang ti komersyon no tumakder ka dita. Asaan ka gumatang? Nung ay gayabak ti gumatang, mabalain, mamita. Ay sige, agayab ka itagatang. Masapul ang makalako kamay. Pare Pinong! Pare! Oh, apay paray? At akati pasayeros mo, pare. Ay, agur urayak pa iti pila. Apay ya? Mapanta di tatali pa pa, pare. Taapay? Umay mo kitaan di bagbagaking kaabalasang ni mamita na pintas. Kadwa na ngaglaklakaw. Ay sige man nga raw. Inakitaan no talaga madlaang anapintas. Pagdatan dito'y talipapa, pare. Umay kayo, gumatangan! Wag, presyo ka gaway, umay kayo! Nakitam di bagbagaking ka, pare. Ay na, masapol ang masitgak. Medyo nakapsot to'y matakay. Ay, kito masidagta. Wala, gumatang ka day tayo na yabang, Hoy, gumatang, mamita. Kanya gumata nga sasawa may. Anya tigatangam, mano akilaw. Ay sus, inlaw-law anak, si Kamat. Sus, gumata nga ka din na oras saya.
Talag-an laangan itatayawid ta. Tanakalako tamot nanang. Italaang anak ka ibusak ka. Si kan sabot ti swerte ka na ka. Nakaisam ka nanang. Agayab ka nga roden iti tricycle a paglukanan ta. Oo nanang. Saan kayo nga gayap ti sa balay? Tanda kaming kini kumpare Kapinaw. Mamita. Naglaing kayo man at tumaymeng. Agay abak pailaan ko na. Mumingawin kahit akasapulan nyo ti pagluganan. Ala, paglugan kayo. Siya akong timang bagkat karag ito'y icebox yaw, mamita. Ading. Kat, manungay ti bayadan me. Ay, saan kayo nagbayad? Ha? Apa saanan? Ala, awatan na di sa nga gasot. Ay, saanan si Kamot? Ay kat kababain mo't ano saan kami nga agbayad? Ngayon nagkondag iti icebox da, pare. Sige. Mapan kami na. Bye! Hay, Bernadette. No nakabayad kan, umunagtan. Ay, saan ka mamatpati ka dagita baro ditoy? Naluloko da dagita. Anyat ibagpagayo nanang. Kunam siguro ajak nakita. Anang pagkat ti panang barangkan ka na yapinaw. Nagbayad aklang iti pamasahe. Sa baling to mo ti pampanunutan niyo. Ibagakan ka, Bernadette, ah. Saan ka makiasawa ka dagiti lalaki ditoy? Pasadot dagita. Kita umlangan ni tatang mo. Ay, apay badan, anay ramraman akaon. Agpaspasak lang dito. Nangagkumanan tinagan ka. Agmalmalum ka lang, anak katugaw dito'y balay. Ay, mangrugi ka man na ako nakaw. Ay na, sumardang kayo ka din. Ay, rumarak man lang ay. Agina na kayo nanang, tamaikat ti banogyo. Kan saan kayo nga ungat. Ay, nakalako kayo matitikunam. Agam, apaya naungat matlasta day tainam. Mabisin na siguro. Mapanak tuman laglakon. Alam ko maaati number ni Bernadette, paray. Mabainak mo't Kursunada ni Bernadette. Kasla si kamot ti kaya na, paray. Tumal na ka man. Kitno adamot na asawam. Nagsina kamin, paray. Oh, Di ka man nagsawi ti kasta. naragsaka ko. Nunda kayo tagkatuluyan. Tasayan, man. Tapno, makaasawa ka. Sapay kumata, dadagos pagluganan ta. Tapno masapat ama panaglako di tatalipapa. Hindi. At dami to mas asidag at tricycle nanang. Nagbit man. Kano maurasan nga agurayak iti tricycle no kwa. Naglogan kayo. Ay, Pinaw. Pilpila kan dito'y paradaan man. Ay saan na? 5 ba sa klaang? Kat nairanamat nga gururay kayo. Ay. Nagmayatan apan nakairan-rana ng agpaisaw. Ibagkat ko, nakita la ko yaw. Ay, katuan man nga raw. Di mo kunaan asaan na kami man na pagbayadan. Agoray tabarya ak dayti inyawat mo akwarta. 50 lang dayta inyawat ko, barya ampay. Saan ka di anaskan pa na yunak dayta? Ta saan na kami mo't pinagpasahe di kalman? Kwa ngamin. Oh, ada ka di ibagam? Ay, Bernadette. Ay, di-display tan itilako ta. Ay, mabalin ka di nga alaak laangan ti cellphone number mo? Ay, wala. Ay,
Mabilang, at double pen kan papel ko dito eh. Isurat ko latan. Ay, automatic Ada-adagos di tabulsan? Anya? Mapan mo pasyaran ni Bernadette dito balay da, paray? Mabalin, kunanamat pare. Nagsarita kayo manay? Inalakbayan pinamber na. Ay no, hopop, nagsiglat kan paray. Apay ka po eh. Ay no, tuloy-tuloy sa hamot din dahil. Ay diritso ka sa rin na paray. Ay, naimbag arabi iyo. Nay, apay, saan ka diyan nagbayad ni Bernadette? Iti pasahim ay. Ay, nakay kami ti sabong. Kaya't nasawain. Umayag pa siya riti balasa. Ay, saan ka man namakibiyang dito'y sika? Ay, pudno mamita. Umay ko kumapasyaran ni Bernadette. Anya, sika at tricycle driver? Ay, tumal na ka man dita mamita. Pastarakam kitin ni Pinong. Andiyan lagi din. Nasaya at makiasawan ni Bernadette. Alang nga ron. Umunod ka tayo nakayaban ni Bernadette. Kunak numalakayan ka, baro. Saan magayam? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasarita ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay.